Kaspiro, ito po yung huli natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share. So, salamat po sa suporta nyo mga Kaspiro, mga kabayista. So ito po yung huli natin, parrot fish at saka ilak. Alright. Dawis Bridge. Right. Ang Dawis. Visit tayo ngayon. Pero dito po yung spot natin ngayon. So dito po tayo sa dagat ngayon. Yan po ang spot natin. Yan tayo papunta doon at pabalik din. Yan. So okay po yung dagat natin ngayon mga Kaspiro. Malinaw. Okay, may nakita po tayo isang parrot fish. Susundin natin hanggat makabinta po tayo at saka mag full tayo sa ating trigger. So malaki ito, malaking parrot fish. So bigyan natin pagkakataon na makabinta po tayo. Ayan na, malapit na po tayo mag full sa trigger. Okay, yan sa full. Yan po mga Kaspiro. Okay, so i-retrieve po natin yung parrot fish kasi yung shop po natin is nakabaon po sa bato. Yung flapper niya nasa bato. So kailangan po natin i-retrieve yung shaft at saka yung isda. Ayan, so nakuha na natin. So medyo malalim po ito mga Kaspiro. Pero okay naman dahil tayo relax bago tayo so yan po, nakuha po natin yung fish natin. So yes, malaki talaga. Alright, laki. Buti abutan pa natin mga Kaspiro. Nakuha din natin. Okay mga Kaspiro, ito po yung pangalawang dive natin. So may nakita po tayong ilak,
tatlo po sila. So yung dalawa umalis. So yung isa naiwan. So yan na po yung pag-asa natin na makuha. Okay, so nakuha po natin. So yan po mga kaispiro. Dalawa lang po yung nakuha po natin ngayon. Okay, so grasya na mga kaispiro. So malaki din to. Yeah. Okay, may ilak na tayo mga kaispiro. Pangalawang huli natin ngayon. Ayan po mga kaispiro, yan po yung huli natin. Yan. Ilan. Alright. Alright mga kaispiro.